Itong sinigang na ulo, nag-umpisa ako sa 6 na piraso, sinubukan at nag-click naman. Ulam lang sana namin yun, wala akong plano ibenta o ano, nagustuhan ng mga customer. Pinagpatuloy ko na. Ngayon, nakakaano na ako, 160, 170 na piraso ng ulo. Itong sinigang na ulo, 135 with rice. Malalaki at saka malaman. Presyong pangmasa. Ito yung isa sa binabalik-balikan itong sinigang na ulo. Kaya yung mga customer ko, pabalik-balik sila sa akin rito. Dahil sa bukod sa malaki na nga, malaman pati. 24 oras po kami rito. Kaya kung gusto niyo ng food trip ng gabi, punta lang kayo rito sa 7 Avenue, 3rd Street. Pag mga lasing, punta rin kayo rito. Ako nga pala si Billy Joe Garcia, ang nagmamay-ari ng Canto 8, Original Mami. Ako ay nag-umpisa no 2006 hanggang ngayon. Patok pa rin ang aking mga produkto. Gaya na sinigang na ulo, fried sigang, sisig, mga buto-buto. Mami, subukan yung tikman ng sinigang na ulo. Sarap, malambot, sakto sa asim. Wala, ubos nga. Okay, tayo natin. Dami yan. Yan mo lang. Nababaklas na sa ano, buto-buto. Ano ah? Oh. Lalaki na ito. Itong sinigang na ulo, 135 with rice. Malalaki at saka malalaman. Malaman. Presyong pangmasa with rice na po yan. Oh, 135 lang po ito. Tsaka ito yung isa sa binabalik-balikan itong sinigang na ulo. Kaya yung mga customer ko, pabalik-balik sila sa akin rito. Dahil sa bukod sa malaki na nga, malaman pati. Tinis-tinis pa ito, par. Maya-maya unti. Ulo, par. Maya-maya po na ito. Nauubusan pa.
Kaya boto-boto na lang din niya. Ah, sige. Dala ba na? Ito ba? Ano? Ah, sobrang dawa. Apa? Ano sa bawah? Boto ya. Ano pa? Buto-buto pa? Dali, ang buto-buto. Matagal-tagal pa yung ulo nung. Ito ba? Tsaka isang Pares. pagdulas na sa buto. Ito par. Magdala-rito na lang tayo. Oo nga. Kuha tayo dito sa ilalim nung. Ah, pwede na. Gawin ka na nung. Sol, ka rito na. Sol pang Alfonso na ito. Ano? Ha? Ah, rito. Anong? Okay na. At sa Pasko yan, bukas kayo. Antayin nyo yung pakain ko sa ano? 28. 28. Unli rice yung pa. Saan dudumugin to? Sige pa. Dito sa Asusena? Pakain din? Dito lang. Hindi, dito lang par. Dito lang sa main natin para. Pero malaki. Wala na yung paling... Oh, ano sabi ko sa'yo, Bayan? Malambot ka ako sa'yo. Hindi ka umabot. Sabi ko sa'yo, agahan. Sidekick mo kami Sabi ka, pag nasa vlog niya, hindi ako lang sa TV. Salamat sa aking mga customer at sila'y bumabalik-balik dito sa akin. Maraming salamat sa inyong lahat. Yung mga gusto pa ang ibang kumain rito, punta kayo rito sa 7th Avenue, 3rd Street, Caloocan City.